Hi guys. Babapin ko na siya ngayon guys. Para pumuhi na siya. Tapos mamaya bubuhin ko na to. Bapping mo na guys. Hi guys! Bang bang Assemble na natin yung clearance light ng Toyota Big Body. Ito siya guys. Napinturahan ko na siya. Nalinis ko na rin yung mga parts niya guys. Assemble na natin.
Yan guys. Tapos na siya guys.